Hey guys, kumusta na? Ito nga po pala si Brian uli, nagbabalik para sa unboxing natin ng isang card, gaming card. Ito ay ang Magic the Gathering 30th Anniversary Edition. Okay, itong box nito ay sadyang napakamahal ho. At ito ay ang laman lang ay 4 na pack. Ba't ko ito binili? Well, kasi pwede may chance kang makakuha nito. Ano to? Ito ang Black Lotus. Black Lotus ay napakamahal. Although ito ay collection edition lang at hindi siya pwedeng gamitin sa tournament, pero ang collection nito, ang mga bumibili ng mga ganitong card ay napakadami at mabenta po talaga siya kahit display lang siya or proxy card po ang laman nito. Ito po ang makukuha natin card dito. Ang laman nito ay yung mga reprint nung sinaunang mga naunang print, yung alpha, yun, yung mga alpha, mga beta, unlimited. So reprint siya pero collection edition siya. Okay, so hindi siya pwede sa tournament, pero kung laro-laro lang pwede. Pero kapag nakakuha ng yung Power 9 na tinatawag, Power 9 sila, na 9 sila na card na napakamahal, at ito yung pinakamahal nila. Kapag dalawang klase siya, isang yung white border, yung ang gilid niya ay white, at saka ang isa yung retro, yung original look niya nung 1994 na unang print. So pag yun ang kapag nakabuno tayo ng ganito na retro, yun ang pinakamahal. I think pumapalo din ng ng parang nag-automatic zoom tayo. Pumapalo din siya ng ng nasa 15 to 20,000 sa ko, pagkakaintindi ko. Itong box na ito ay umaabot ng 1,300. Yan guys, 1,000. Actually, nakatingin ako sa monitor ngayon, ang isang ganito ay tumaas na mula nang binili ko last week. Ngayon nasa 1,413 na siya. Kasi nagkakaubusan na siguro. Maraming player nito na hindi nakaka-afford, kaya nagagalit, or maraming nagagalit sa company nito na ang mahal nga daw. Kasi ang isang pack nito ay nasa halagang $300 something na ngayon. At ang isang box nito na 4 ang laman ay as of right now ay nasa $1,413. Pero ang bili ko dito ay 1,300 at saka dollars plus tax. Yun, yung shipping free. So hindi ko alam kung bakit ang camera ko ay nagsusum in, zoom out ng automatic, pero ayos na lang natin yan. Yun, ito ay bubuksan na natin at tingnan natin kung anong mapapala natin dito. Tayo ba ay napagastos ng todo o tayo ay jackpot ngayong gabi? Yun nga po, ito ay ating pangatlong video. Ang unang video natin is yung land na in-unbox natin galing sa eBay. Sunod yung ito, part 1, yung One Piece Paramount War, at part 2 yung isang box nito. May isang box akong in order na OP01 na One Piece Romance Down ang pangalan. Bukas ang dating, unbox din natin yan. Pero ngayon dito tayo guys, kaya ako kinakabahan, excited, ready ng sleeves just in case makakuha tayo ng sobrang mahal na card. Kayo na pong bahalang magdasal para sa akin, at ako'y nagdadasal din po. Sige, buksan na natin to. Ito na, box pa lang, napakamahal na. Ayoko nga sa buksan to pero na-excite na ako Excited ako. So buksan natin yan. Wala nang to, sira na seal, wala nang atrasan to. Yan, napakaganda ang Magic the Gathering. Ito bata pa lang nilalaro ko na to. So
laman niya. Oh, box pa lang premium na. Kita niyo yan. Para may mag-ano ng magpo-propose eh. Kasi ito na, bubuksan na natin to kung ang laman. 38th anniversary edition. Napakagandang box. Ayun nga po, nakita natin ang loob. Ito ay 4, 1, 2, 3, 4. 4 ang laman. 1,300 something para sa 4 na ito. Ang isang nito ay 15 cards ang laman. Ito ang loob niya. Yun na yun, box lang. So pero tingnan natin anong mapapala natin dito. Tayo ba'y mabobokya o tayo jackpot ngayong gabi? Okay, natay natin dyan. Unang pack, buksan na natin ang unang pack. Ayaw mong tumayo ha, tumayo ka. Unang pack natin, guguntingin na natin ang ibabaw. Ito po, ako'y kinakabahan. Pag Black Lotus or Power 9 ay iba-iba na. Ito yung mga ano, reprint na dating design, yung mga unang design nila. Nagpa Circle of Protection, green. Enchantment siya. Drain Life. Ito ay Magic the Gathering. Creature Bond. Daming print nito na ano eh, iba-ibang tsura na eh. Pero ito yung original nila. Ang ganda nito eh. Ginagamit ko siya lagi pag may green deck ako na ginagawa. Oh, lightning bolts. Napaka gamitin nitong lightning bolts na to. Ganda yan. War Mammoth. Mesa Pegasus. Kabayang lumilipad. Alright. Orchid Oriflame Me. Ang hirap nga lang basahin ang mga pangalan ito pag minsan-minsan. Alright. Black Knight. Act of Mishra. Alam kong ano to eh. Sikat to na card din eh. Titignan ko nga to. Tabi natin sa gilid. Sikat to na card eh. Yan ata ang rare nila na ano. Alam ko sa league after nito may retro pa, yung retro. Land. Ito yung retro border na sinasabi ko. Ito yung white na border, yung gilid. At merong retro, yung original look nila nung unang dinabas sila. Mas mahal yung ganyang card kaysa doon, pero okay lang kahit anong makuha natin, basta maganda-ganda. Ano to? Soul Ring. Tikat din to eh. At saka was na ano, token. Okay, sige, second tayo. Titignan ko kung anong magkano yung card na yung nakuha natin kanina, pero nakikita ko din yung dati. Second pack tayo. Okay, kinakabahan tayo. Okay, ano yun? Circle Protection, white naman. Yung isa green nung una. Pestilence. Nakakatakot yung nito. Flight. Horlun Minotaur. Classic design. Destroy all enchantment. Tranquility. Parang ginamit ko yun dati. Destroy artifact naman. Shatter. O ba? Spell Blast. Counter target spell. Mga ano to, sorcery o sunod-sunod do. Dupet instant naman tong isa, pero spell siya. Phantom Monster. Life Force. Ganda ng ano no? Artillery. Dual land to. Tropical Island.
Tropical Island, parang ano to ah. Mahal din tong card na to ah. Ayan ba? Tropical Island iyan no. Kasi, Bali hindi siya retro, pero mahal siya. Yung retro nito umabot ng ano, 800. Tropical Island, yan ba yun? 550? Yeah. Dang. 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 Okay, 500. Ito pala, ayan no, tinignan ko na sa card. Ganda yan. It's $549 tong card na to. Nakakalain nyo. Market price 683 pero sa tcgplayer.com 549 siya. So, nice. So, kalahati na. Nakakuha na tayo ng kalahati. Okay yan. Lagay ko kaya sana yan. Sige, teka lang guys ha. Lagay natin sa dito sa ano, sleeve. At mahal-mahal pala to. Nakaswerte tayo ng lad. Namamawis na ang kamay. Mahal yon, mahal. Tropical Island, nice. So next island, swamp, mountain, and ang retro forest nila, ang ganda din oh. Tingnan natin ano yung sunod nito. Blaze of Glory, hindi ako familiar dito eh. At saka isang token uli. Okay, third pack. Tropical Island, ang ganda na no. Hindi na magagalit siguro ang asawa ko nun. Pero sana meron pa. Sana hindi lang yun. Okay. Aba, ang lupit nito ah. Circle of Protection Blue naman. Parang talagang ano nila, pinagpilian talaga nila lahat ah. Kanina white tapos ano, green. Green ba yun? Tapos ngayon blue naman. Okay, next. All From Beyond. Classic. Jump. Tumalon siya oh. Target creature gain flying until end of turn. It's okay. Maganda din siya. Scribe Sprites. Iba yung pangalan nun. Nag-sprite daw siya para na siya nagpupo dun. No? Tingnan mo. Dwarven Warriors. Zoom in, zoom out yung ano ko eh. Hindi ko na ayos eh. Pero wag na natin turn off. Diretso na natin to. Grizzly Bear. Wild Growth. Meron akong ano nito. Ginamit ko to yung reprint niya pero iba yung design. Copper Tablet. Alam kong ano din to ah. Presyo din to. I don't know. Magkakamukha na kasi sa tingin ko eh. Lure. White Ward. At ang ating yan ba yung rare natin? Yeah, ito na yung rare natin. Balance. Hindi ko din kilala yan. Balance na yan. Sige. Plains, forest, retro natin. Mountain. Tingnan natin itong likod. Green siya. Green. Tsunami. Destroy all land. Cool. Ganda nito. Destroy all land. Ooh, that's good. That's a good card. Pero hindi ko lang magkano to. Destroy all land. Kung wala ka ng land ng kalaban mo, paano siya makakalaro? Diba? Taas mo nga. Taas mo pa. Type mo doon. Ilagay na natin dito sa gilid. Last pack. Nako po. Oh, ito pala ay ano, $80 oh. Ay hindi. $95 pala to. Isang to. $95. Last pack. Tingnan natin. Ito na po, last pack. Sana po isa sa mga Power 9. Yung Soul Ring. Soul Ring ay $475. oh, nice. Is this one? Yeah, see? It's right here. 30 edition, no? 500. 500. Oh, 500 pala dang. to. Oh my god, Ganda retro yan. pa. Retro pa. Tinitingnan namin yung price sa ano sa wait, ang dami niya eh. Soul Ring retro frame. Bakit meron sa baba 200? I mean 300. Yeah, because this is 30 edition din yan eh. 38 edition tapos sa taas This one, eh, 30 din. Ano ba kakaiba nila?
Hindi ko alam Okay, pagkakaiba. long, that's still Common long. and uncommon. Ano ba, paano ba malaman? Figure Well, it ito look like this, no? kasi no, that one is ano eh, beta yan eh, beta. Ito Oh, this 30th anniversary edition. 30th anniversary edition, dalawang klase. Retro. Still above 300. Isang 500 at isang 300. Okay, So man. mahal din pala to. Magkano na? Nako. Okay, healing salves. Ang ganda-ganda na natin ano ah. Fire, binilis ako na fire breathing. Reading. Fire breathing. Ooh. Oh, that's not it. This is the Yeah, white that background. one's right here. 150. Not bad. Ito ay It's nasa the white- 350. No, 150. Ano, 150. Nasa 152. Sabi na nga ba na medyo mahal-mahal to eh. Pero ano to eh, white background. Yeah, Yeah, white white border background. siya. So 150 naman tong isang to. Which one? Nice. Balance. Pa tinitingnan nung anak ko yung price sa ano sa website. This one. Ooh. Hindi siya retro eh. Oh, that's the retro one? Yeah, it's not retro, yeah. Unsummon. So this one? Ito din, maayos din Oh, to. it's not bad. 45. Yeah, is that one 45? 45. Ito naman $45. I mean, hindi na rin masama. Pero hindi siya 1.3 ah. Mukhang talo pa to. Unless may maganda sa likod nito. Blaze of Glory. Ito nga pa yung likod niya oh. Okay, unsummon. Alam ko maganda yung unsummon na yun eh. Regrowth. Ooh, Tanda ko yung card which na one? yan. Oh, that's not. Oh, that's fine. Oh, wait, no, this one right here. 30th. Is that retro? This retro. 300 yen. Doesn't look like a retro. It looked like it too. It looks like it eh. 300. Kung retro to, mukha namang retro ang tingin dito eh. Tingin ko retro ang tsura eh. Look, that's the retro. That's the Patingin nga, retro. pero ito sinasabi nila 300, 299 daw to eh. This is the. 30 edition. Hindi, yan oh, may isa pa. Check that one. No, it's that one. Oh, No, is it's not, because you see it has the instant thing. It doesn't have that one. Okay, oo nga. Puti yung instant nito, yung isa hindi yan. Puti. This one. Oh, nice. 300. Puti. 300 to. Banga naman. Nice. Magkano na yun? 1,500 maybe. Tapos may isa pa tayo. Ang ganda pala ng box. Sana nga totoo. Ganda yan. Sana totoo. Pero may isa pa tayong card. Ooh, That's the rare? no. Ancestral Recall. Check mo nga to. I know this one. Medyo mahal din to eh. Ancestral Recall. Two. Oh, Wait. Hindi yan. That's the that one. this one? Wait. Yeah, I think it's that one. Yeah, it's that one. No way. No way. No way. No way. Oh nga. $1,200. No way. No way. Is this one of the Power 9? Check it. Yan, Power 9. What the I heck? think this is one of the Power 9. See, na... Huh? Check ko lang yung Power 9 ha. Kung ano yung mga kasama sa Power 9. You see one of the Power 9? He is right there. Oh, yes, the Power 9. I Right got there. one of the He Power got 9. the Power 9. Ah, That's 1,200. What? Oh, shoot. No way. No way. Sa lahat na ito, almost 3. Oh, no. No, that's No gonna be way. happy. We got it. We got You it. got Power 9. We got one of the Power 9. I don't even know where to put it. Put it over here. At hindi pa tayo tapos. Meron pa tayong retro. Wow. Power 9. Right there. Nice. Ancestral Recall. Sabi ko na ba, I think may kamukha to ah. Okay. Whew. Nice. Nice. That's good. Okay. That's not bad. That's good. a good box. Island. Ang ganda ng island na lang retro. Okay. Tingnan natin to.
Black Lotus na ba? Nako, green siya. Ano bang maganda sa green? The Grizzly Bear. Grizzly Bear. Oh, Ah, it's fine. it's fine. Yeah. We still got We still got the Power 9. Power 9 as oh man, Ancestral Recall. No way yan. No way. Come on. And we got Double Tropical sleeve. Island double sleeve. That's what you're gonna get, a double sleeve. That's crazy. Nice guys, look at that. Even he can't believe it. Target player shoulder cards. Oh, It's like 3,000. what? Look, papakita ko sa inyo guys. Ikot natin ang camera. Ayan o. Kita nyo? 1,200 near mint. Okay, okay. Let's say, yan yung sa tindahan. Ito yung market price. 800. That's still fine. 843. I'm not gonna complain. Ang ganda niyan. Nice. Nice. This is a sweet box actually. Maraming nagrereklamo sa box na to, guys, kasi napakamahal nga daw siya. Maraming taong hindi afford bumili. Sinasabi nila ang Wizard of the Coast, it's a money grab. Sabi, it's a money grab, don't buy this box. Pero ako, I saw it, na-intrigue ako. Gusto ko ng Lotus, okay, but it's fine. How much is the Lotus? Lotus, kung nakawakan Lotus, nasa 15,000 nakalagay dyan, $15,000. But Ancestral Recall, Oh yeah, that is true though. That's Tropical Island, Tsunami, Soul Ring, Blaze of Glory, those are the good ones, guys. Nice, I'm happy. fine. Okay. Nice, I'm shaking. One of the Power 9. Oh my god. He's shaking too. Yeah, he's shaking too. Like, oh, I can't believe it. Okay, guys. Oh my god. I'm happy. Call na night. Okay, guys. Thank you sa inyo. Abangan nyo yung pag-open ng OP101 sa pagdating bukas, ha. At salamat. At please subscribe, like, and share, and comment na rin para po dumami at lumago ang ating channel. Salamat po uli at kayo na pong thank you po. Okay, medyo nanginginig. Salamat. Thank you. Bye.